Magandang araw mga kapobreng ulam. Kung hanap ninyo ay simpleng ulam pero siguradong masarap at abot kaya, nandito kayo sa tamang channel. Ngayong araw, ipapakita ko sa inyo ang isang ulam na madaling lutuin. Tipid sa bulsa pero panalo sa lasa. Tara na at samahan ninyo ako sa pagluluto ng ating simpleng ulam na paborito ng buong pamilya. So, mayroon po tayo mga idol na malaking tulingan o sa Tagalog pa ito ay tambakol. Isang piraso lang po ito mga idol pero 260. At mayroon po tayong hipon. Hipon naman mga idol ay 160 ito. Maliit, kaunti lang pero mataas talaga ang presyo ng hipon. Kaya ito mayroon tayong maliit na isda. Ano naman to? 140 pesos. Kalahating kilo. Saka itong tahong 1 kilo. Ang kilo naman ito ay 60 pesos. Medyo mababa naman siya, di katulad noon ay nasa umabot ito ng 120 o 80 per kilo. At bumili din ako ng lato. Mataas din ang presyo mga ito, 1/4 lang ito, pero 50 pesos. Ang kilo nito ay 200. Kung sa ano pa, seaweed ang tawag na dito, pero sa atin, sa probinsya ay lato. So, lulutuin ko ngayon mga idol, itong tahong. Yan ang lulutuin ko. Isa rin ito sa paborito ko na sabawan. At bumili din ako ng gulay. Malunggay may doon. Saka kamatis. Ito namang kamatis ay 27 pesos. Sibuyas dahon ay 10 piso. Pati yung malunggay 10 piso. Ito talbos 20 pesos. May kataasan mga idol. Talbos lang yan ha, pero 20 pesos. Ngayon magluluto na tayo mga idol. Lagyan natin ng sibuyas dahon muna. Ang tahong. Saka lagyan natin ng 2 pirasong kamatis. Yung mga gulay nga mga idol, umabot ang nabili ko 67 pesos. Lagyan natin ng luya. Medyo kataasan ang presyo dito mga idol pagdating sa ulam. Yang pinapakita ko sa inyo, kaunti lang yan. Pero umabot ng 710 pesos. So, ilagyan natin ng kaunting isda mga idol. 3 piraso. Hipon. Sama natin ang hipon, mga 4 na piraso lang. Tama na yan.
umpisahan na po natin. Tamang apoy lang mga idol. Habang pinakuluan natin mga idol, himay-himayin muna natin itong tato. Isa rin ito sa paborito ko. Ganito lang karami ang idol ang tato, pero 50 pesos, 1/4 lang. Parang ganun katindi ang presyuhan natin idol pagdating sa ulam. Mahal pa sa bigas. Lagyan natin ng malunggay. Lang. Yun na yan. Kauting sabaw lang po mga idol. So ilagyan na po natin ng malunggay. Lagyan muna natin ang kamatis itong ito. Tapos na ang ating simpleng ulam na siguradong papatok sa pamilya. Kung nagustuhan niyo mga idol itong recipe na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para updated kayo sa susunod nating mga lutong tipid pero masarap. Maraming salamat mga kapobreng ulam. Hanggang sa sunod nating lutuin, simpleng ulam pero masarap kainin.